Welcome mga kabayo! Tapos tapos natin si DT Cleaning. Ngayon sa preno naman tayo kasi namamakat na naman siya. Kailangan na siyang linisin. Okay, timatols natin agad ulitin. At maya-maya magdilinis na tayo ng ating preno. Alright mga kabayo, game na tayo. Tandaan ang ating mga tools na gagamitin sa pagbabaklas. Sa likod ng ating motor na siyempre 150. At ito ang aking tools na gagamitin. Basta na ba? Okay na. Ating try ngayon ang Airtrade 150. Yan ang lagi namin gamit ni Mrs. kahit sa kami magpunta. Na dapat alagaan yung preno at wala kaya namamakat. Maingay pati. Pagka may preno ba, ingay na siya. So, tignan natin kung dumi. O food na yung brake drum. At ayong baklas. Yan. Nahin natin naman. Okay mga kakalyo, nagtapos na natin ibang accessories. Dito naman tayo sa maklet. Yan, medyo buwan yan mga kakalyo ha. Kaya bubwelo mo lahat si Mr. V. Tara dyan sa ilalim. Sa ilalim kasi tatanggalin niya. Maliit na tornilyo. Kailangan tuwad ka dyan. Tayo mga bakalyo. Tuwa na. Yan nakahirapan pagka wala ka talaga. Tsak. O yun, tuntungan talaga ng medyo malambot na ito na tuurang ko. Problema medyo matigas. Yung tornilyo. Pero mas gusto pagka yung masakit. Hindi siya maalor, walang singaw. Sabi niya, last time na tinanggal ko yan. Ako rin na nagtanggal. Ilagyan mo siya ng pantikin. Para hindi siya agad-agad na lumbuan. Okay, so space mo bakasin. So, ganyan lang. Mahirap talaga magbaklas pagdating sa ilalim. Medyo masakit. Pusot-sot ka pa. Tingin mo, parang sumisilip ng palakan. And yes, nalabagan din. Sana ako, suotin na lang na may kisama. Sabi ko sa inyo, hindi sabi siya yung tapos wala. At yan na mga kabalyo, natanggalan natin yung ating muffler. Yung kita. Susunod natin dyan ay yung ating swingers.
Although madali lang naman tanggalin yan, basta may tools ka lang. Yan po mga kabayo. At dito na po tayo sa Singan. Lobububoti ng pamilya kasi pinagtutunig sa talaga sila. Ayan. Normal, pagka talaga may proper na tools ka, saglit lang talaga, hindi mo na siya kailangan pansin. Kasi pagka pinagpwersa mo, ayan. Ayan na. At ang ating brake shoe. At tanggalin na rin po natin yan. At yan po talagang dapat nating linisin. Ngayon, kasi ano na siya, maingay. Yan, malilinisin natin po lahat yan. Yan, bugaan natin ng cleaner. Yung kanyang pinagkakabitan. Para malinis na rin. Nakapal din naman di kabok dyan eh. Problema. Ayan. Rafi. You? Medyo may humarap sa atin. Totalyo. Sige buga, gasa na ubos. Yan. Suwabe na. Minsan nga, ito, ayaw nga.